Good morning ka-friendship. Today's video ay magluluto tayo ng tortang dilis. Okay, so sit back and relax and please enjoy watching this video until the end. Okay ka-friendship, here are the ingredients. Meron tayo ditong isang pirasong kamatis, 2 pirasong kalamansi, meron tayo ditong sibuyas dahon or spring onion. Meron tayo ditong isang pirasong sibuyas. Meron tayong dilis, boneless na siya ka-friendship. Meron tayong malunggay or moringa leaves para maging a lot healthier ang ating torta. So, meron tayo ditong 1 cup na harina. Gagamit tayo ng isang itlog, cooking oil, salt and pepper, and lagyan natin ng oyster sauce. And kung kailangan gumamit tayo ng tubig, meron na tayong tubig. Okay, so ka-friendship, let's do the rock and roll. Friendship, ang sunod natin na gagawin ay i-mix lang natin ang lahat ng ating mga ingredients. Okay, so uunahin natin ang flour. Ayan. Lagyan natin ng salt. Ayan. And of course, lagyan natin ng pepper. And then, lagyan natin ng itlog. Ka-friendship, meron akong tip. Sa pag-break ng itlog, huwag nating diretsyong babasagin ang itlog sa ating mixture. So, what we are going to do is, kung kailangan sa separate na bowl natin siya babasagin, para na halimbawa kung ang nabili nating itlog ay bulok, hindi maganda, hindi siya mahahalo sa ating lulutuin. So, ayan. Just to make sure na okay yung itlog na ating gagamitin. So, ayan ka-friendship. So, haluin lang natin. Ayan. And then, lagay na rin natin ang ating oyster sauce. Mix lang natin. And then, lagay natin ang ating sibuyas, ang ating spring onion, ang ating kamatis. Ayan. Then, squeeze na rin natin ang ating calamansi. So, kuha muna ako ng strainer ka-friendship. Friendship, squeeze natin ang ating 2 calamansi sa ating mixture. Ayan. Mix lang natin ulit. At this point, kailangan nating magdagdag ng tubig. Dahan-dahan lang ka-friendship. Unti-unti lang. So, ayan. Dagdag tayo ng konti. Mix natin yung ating malunggay. Ayan. And then, dagdag na rin natin ang ating dilis. So, ayan siya ka-friendship. Mix lang natin very well. Ayan. And what we're going to do next is ipiprito natin ang ating mixture. So, ayan na siya ka-friendship.
to do next, ka-friendship, sa isang preheated pan, maglagay tayo ng cooking oil. Ayan. Make sure na mainit siya bago tayo maglagay ng ating mixture. So, ayan, mainit na siya, ka-friendship. So, what we're going to do next is maglagay lang tayo ng ating mixture. Gagawa tayo ng parang patty. Ayan. So, make sure na luto yung sa ilalim bago natin siya balik na rin, ka-friendship. Ayan, luhit lang para na hindi masunog yung ating torta. Ayan. Hayaan na lang muna natin siya dyan, ka-friendship, ng at least another 2 minutes bago natin baliktarin. So, ayan, okay na yan, ka-friendship. Pwede na natin siyang baliktarin. Ayan. Halalay lang. Ayan. So, hayaan na lang muna natin siya dyan, ka-friendship, hanggang sa mag-brown yung kabilang side. Okay? So, ganyan ang gawin natin sa mga natira pa nating mixture, ka-friendship. Friendship, meron na tayong naluto. Okay na yan. So, what we're going to do next is i-remove natin siya sa pan. And then, ilagay natin sa wire rack to remove the excess oil. Okay. So, ayan, ka-friendship. So, gawa tayo ulit. Ayan. So, ganyan na lang ang gawin natin sa mga natira pa nating mixture, ka-friendship, hanggang sa maubos sila iprito. Ano po, ka-friendship, luto na yung ating tortang dilis. So, ready for serving na siya. Friendship, ito na po yung ating finished product, ang ating tortang dilis with malunggay leaves or moringa leaves. Ayan. So, ang ating dipping sauce, ka-friendship, ano lang yan, suka, vinegar, kamatis, onion, at saka garlic. At nilagyan ko siya ng konting asin at saka konting black pepper. Okay, so anyway, ilalagay ko sa description box ang ingredients ng ating dipping sauce. Anyway, ka-friendship, nasa sa inyo yan kung ano ang gusto nyong dipping sauce. Pwede din kayong gumawa ng ketchup at saka mayonnaise or anything na gusto ninyo. Kanya-kanyang trip yan, ka-friendship. Ako mas gusto ko itong suka na may kamatis, sibuyas at saka merong bawang. Okay? So, ayan na siya, ka-friendship. Okay, ka-friendship, sana nagustuhan ninyo ang ating tortang dilis for today. Kindly hit that like and share button, and to those who are new to my channel, please do hit that subscribe button and kindly include the notification bell. And every single comment is highly appreciated. Once again, this is Mira at your service. Always remember, never laugh at someone's situation because you just never know if someday you will find yourself in the same position. Okay, thank you very much for watching. See you on my next video. God bless us all. Bye-bye.